Magandang araw po sa inyong lahat. Dear Miss Love, itago niyo na lang po ako sa pangalang Joros. 24 anyos, moreno, sanay sa hirap ng buhay. Isa akong driver ng truck noon bago ako mapunta sa bahay nila Tito Ruel. Kinausap niya ako noon at inalok kung gusto ko raw bang maging driver niya. Pumayag naman ako. Dahil bukod sa malaki ang sahod, ay libre pa ang lahat. May kaya ang mag-asawa. Si Tito Ruel ay edad 47 na, habang mas bata naman ng ilang taon ang asawa nito. 39 pa lamang kasi ang edad ni Tita Samantha. Matagal na rin hindi ko siya nakikita. Dahil sa matagal na rin siyang nagtatrabaho abroad, halos nasa 10 taon na rin. Si Tito naman ay naiwan dito sa Pilipinas. Nag-aasikaso ng negosyo niya. Kilala si Tito Ruel sa pamilya bilang masipag at responsableng lalaki. Pero sa totoo lang, may mga bagay pala akong hindi inaasahang malalaman tungkol sa kanya mula nang tumira ko sa kanya at maging driver niya. Sa una, maayos naman ang lahat. Hatid sundo, errands, meetings. Hanggang sa unti-unti, napapansin ko na hindi pala lahat ng lakad ni Tito ay tungkol sa negosyo. Maraming gabi na hindi siya umuwi. May mga tawag na palihim. May mga amoy ng pabango na alam kong sa ibang babae. Minsan pa nga, nahuli ko siyang inuwi niya ang babae sa bahay nila. Sa totoo lang, naaawa naman ako kay Tita Samantha. Pero hanggat maaari, ayoko namang makialam sa pagsasama nilang dalawa. Alam ko naman na darating ang panahon na malalaman at malalaman ni Tita ang mga kalokohang ginagawa ng asawa niya dito sa Pinas. Halos mag-iisang taon na rin ako dito nung dumating si Tita Samantha. Ako ang sumundo sa airport. Inutusan na lamang ko ni Tito Ruel dahil may importanteng lalakarin daw siya. Doon ko siya muling nakita ng personal. Halos hindi ko na rin kasi matandaan ang itsura ni Tita Samantha. At nung makita ko siya, nagulat ako. Natulala pa nga ako. Napakaganda niya, maputi at sobrang kinis. Yung tipong hindi dinadapuan ng alikabok ang balat. Mahabang buhok niya na may kulay. At kahit 39 na ang edad, tila batang-bata pa rin tong tingnan. "Joros?" tanong niya. "Opo, tita. Ako nga po ito." Sagot ko. "Naku, ikaw na pala yan. Salamat sa pagsundo ha." Sabi niya nang nakangiti. "Grabe, binatang-binata ka na pala. Hindi nga kita nakilala eh." "Kayo nga rin ho, tita eh. Muntik ko na ho kayong hindi makilala. Parang lalo kayong gumanda at parang mas lalo pa kayong bumata eh." "Sus, nambola pa siya oh. Kumustang nanay mo?" "Ayos naman ho, tita. Nasa probinsya pa rin." "Naku, sana makadalaw naman ako dun minsan. Namimiss ko na rin sila." Sa biyahe pa uwi, naging madaldal na siya. May mga tanong tungkol sa bahay, sa negosyo, lalong-lalo na kay Tito Ruel. Kita ko ang paglungkot ng mga mata niya nung mabanggit ang pangalan ni Tito Ruel. Ang lalaking yun talaga, hindi man lamang ako pinaglaanan ng oras para sunduin. Sa totoo lang, Joros, maraming nakakarating sa aking bali-balita. Ayoko lang paniwalaan. Tahimik lang ako noon. Hindi ako nagsasalita dahil ayokong makialam. Pagdating namin sa bahay, hindi agad bumaba si tita. Ramdam ko ang awkward sandali. Mga ilang araw matapos ang pag-uwi niya, doon ko napansin na tila may kakaiba. Madalas siyang nag-iisa. Madalas din silang hindi magkibuan ni Tito, na para bang hindi sila mag-asawang dalawa. Na para bang may pagitan sa kanilang dalawa. O mas tamang sabihing may problema talaga sa kanila. Isang gabing tinawag niya ako. "Samahan mo naman muna ako dito, Joros.
Naiinip na ako dito sa bahay eh. Umupo kami sa labas. Joros, alam kong matagal ka na dito. Tanong niya, 'di ba? Opo, tita. Siguro naman kilalang mo na ang asawa ko. Tumangulang ako. Hindi agad siya nagsalita at tila nag-iipon pa ng lakas ng loob. May napansin ka bang kakaiba habang wala ako? Kinabahan ako noon. Hindi ko kasi alam kung magsisinungaling ba ako o sasabihin ko ang katotohanan. Ang mga nalalaman ko. May mga pagkakataon po, tita. Sagot ko. Parang abala lang po si tito. Ngumiti siya ng bahagya. Hindi masaya. Alam ko, pinagtatakpan mo siya. Hindi naman ako tanga, Joros. Maraming nakakarating sa aking balita. Maraming nagsasabi. Pero hindi ko binibigyan ng pansin. Doon ko nalaman na marami na rin pala siyang alam. Ang mga babae, mga sikreto, at mga bagay na akala ni tito ay hindi malalaman ni tita. Alam mo bang masakit? Kapag nalaman mo na habang ikaw ay nasa ibang bansa, ang asawa mo dito sa Pinas may babaeng ibang inaalagaan. Hindi naman siya umiiyak habang sinasabi niya yun sa akin. Pero ang nakakataranta kasi, mas mahirap pala at mas mabigat kapag kalmado ang babae. Mula noon, mas madalas ko siyang kausapin. Hindi para siraan si tito, kundi para mailabas niya ang bigat na kanyang nararamdaman. Nagtatanong siya minsan, nagkukwento, nagtatawanan kami. At ako, nakikinig lang. May mali ba sa akin, Joros? Bakit parang ako ang napag-iwanan? Hindi ko alam ang isasagot. Kaya ang ginawa ko, makikinig lang at sasabihin, wala hong mali sa inyo, tita. Kung ako nga lang ho si tito, bakit pa ako mambababae kung napakaganda na ng asawa ko? Tatawa lamang siya. At doon, unti-unti kong napansin na nagiging komportable siya sa akin. At ako, hindi ko na rin napansin kung kailan ako tumigil sa pagtawag sa kanya bilang tita sa isip ko. Isang gabi bago siya pumasok sa kwarto niya, huminto siya at tumingin sa akin. Joros, salamat ha. Buti nandyan ka, sabi niya. Ngumiti lamang ako sa kanya. Sabado nang umuwi si Tito Ruel, gabing-gabi na noon. At hindi ko akalaing aabot sa puntong maririnig ko mismo ang pag-aaway nilang dalawa. Sanay na sanay akong tahimik yung bahay. Pero nung gabing yon, kahit ayoko mang makinig, narinig ko ang away nilang dalawa dahil na rin sa lakas ng boses nila. Mga bandang 11:00 ng gabi, nung umuwi si Tito Ruel, galing labas. Si tita naman ay nasa sala. Hindi ko alam kung ano ang unang sinabi niya pero alam kong galit na galit si tita. Hanggang kailan mo babalak gawin to ha? Sigaw niya. Ano bang sinasabi mo? Sagot ni Ruel. Alam ko lahat, Ruel. Akala mo ba wala akong alam? Nasa US pa lang ako. Marami na akong naririnig na mga ginagawa mo. Pinagbigyan kita. Kasi akala ko baka kaya nagagawa mo yan kasi malayo ako. Pero ngayon na nandito ako, wala bang pagbabago sa'yo, Ruel, ha? Tahimik ako sa kwarto kong nakikinig. Nakaupo ako sa gilid ng kama. Hindi ko nga alam kung lalabas ba ako o mananatili. Pero bawat salitang binibitawan nila, parang tumatama rin sa dibdib ko. Matagal na, dugtong ni Tita Samantha. Habang ako nasa malayo. Ikaw nagpapakasarap dito? Hindi mo kasi naiintindihan. Hindi? O ayaw mo lang umamin? Aminin mo na kasi ang katotohanan, Ruel. Tumahimik sandali. Tapos maya-maya, may narinig akong malakas na hampas. Para bang may naitulak o may bagay na bumagsak. Sawang-sawa na ako. Sige, umalis ka. Lumayas ka. At huwag na huwag ka nang babalik dito.
Hanggang kailan mo sa akin itatago na may anak ka sa kirida mo? Tama ba ako, Ruel? Maya-maya lang, narinig ko ang yabag ng paa ni Tito papunta sa kwarto nila. At maya-maya lang din, bumaba ulit siya. Aalis na ako. Malamig niyang sabi. Tapos sumara na ang pinto. Umalis si Tito Ruel. At doon, biglang tumahimik ulit ang paligid. Sobrang tahimik na para bang mabibingi ka. Ilang minuto akong hindi nakagalaw. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin. Pero pagkatapos, narinig ko na lang ang mahina at basag na pag-iyak ni Tita Sam. Lumabas ako ng kwarto. Tapos nakita ko siyang nakaupo sa may sofa. Nakadukdok ang mukha niya sa kamay niya. Hindi siya umiiyak ng malakas. Tahimik lang, pero tila mas masakit pakinggan. Tita Sam, tawag ko na halos pabulong. Napatingin siya sa akin. Mapula ang mata, pagod ang muka. Hindi na siya yung babaeng napakaayos at napaka-blooming nung dumating sa bahay na to. Ngayon, isa na siyang babaeng nasasaktan. Joros, sabi niya na paos ang boses. Pasensya ka na. Narinig mo pa? Tumango ako. Hindi na ako nagsinungaling. Ayos lang ho, tita. Pasensya ka na. Hindi ko naman ginusto. Tugtong pa niya. Lumapit ako at umbos sa kabilang dulo ng sofa. Hindi ko siya hinawakan. Hindi ko nga rin alam kung tama bang nandito ako. Ang tagal ko kasi itong pinigilan eh. Ayokong masira ang pamilya namin. Ayokong aminin sa sarili ko na matagal na niya akong niloloko. Pero, siguro tama na. Tahimik lang akong nakikinig, gaya ng lagi kong ginagawa sa kanya. Pero alam mo yung pinakamasakit? Anya, hindi lang siya ng babae. Bumuo siya ng pamilya. At inanakan pa niya. Doon na ako napatingin sa kanya, hindi dahil sa awa, kundi dahil ramdam ko ang bigat ng mga sinasabi niya. Tumayo siya bigla. Halika, samahan mo ko, sabi niya. Saan ho, tita? Tanong ko. Sa kwarto ko. Nagulat ako pero sumunod ako. Pagpasok namin, sinara niya ang pinto ng dahan-dahan. Umupo siya sa gilid ng kama, huminga ng malalim. Hindi ko alam kung tama to. Pero ayokong mag-isa ngayong gabi, Joros. Samahan mo ko. Tumayo ako sa harapan niya. Ilang hakbang lang ang pagitan naming dalawa. Ramdam ko ang tibok ng puso ko noon. At ramdam na ramdam ko ang kaba. Pero higit sa lahat, tila mas ramdam ko ang pangungulila niya. Samahan mo ko. Kung kaya niyang mambabae, kaya ko naman sigurong gawin yon. Ang manlalaki. Hindi ko alam kung ano noon ang sinasabi niya. Natulala na lamang ako. At siguro, dahil sa matagal ko na ring pinipigilan ng sarili ko, o siguro dahil tao lang din naman ako, kaya hindi ko rin napigilan ng sarili ko nang maramdaman kong unti-unti siyang lumalapit at dahan-dahang idinampi ang labi niya sa akin. Joros, sabi niya ng halos pabulong. Huwag mo muna akong iwan ngayon ha. At doon ako bumigay, Miss Love. Hindi ko ilalarawan ang nangyari. Hindi naman na siguro kailangan. Ang mahalaga ay ito. May nangyari noon sa aming dalawa. Isang desisyong ginusto niya. At ginusto ko rin. Doon kitang-kita ko ang lumiliwanag niyang balat dahil sa kaputian. Ang kakinisan nito. Naiisip ko nga na bakit nga pa nagawa pang mambabae ni Tito Ruel? Kung sa asawa niya pa lang ay wala nang maipipintas. Pagkatapos ng ilang minuto, magkatabi kaming napaupo sa kama. Walang nagsasalita. Hindi kita gagawing panakip-butas, Joros. Sabi niya, hinding-hindi. Tumango lang ako. Hindi ko rin alam kung anong mangyayari bukas. Basta ang alam ko lang, may nangyari sa amin ng asawa ni Tito.
Pagmulat ko kinabukasan, nasa kusina na si Samantha. Nakatalikod at nagtitimpla ng kape. Simple lang ang suot niya, pero sobrang ganda. Likaw ulit ang kakinisan at kaputian. Gising ka na pala? Sabi niya nang hindi lumilingon. Opo, sagot ko. Lumipas ang mga araw na parang walang malinaw na pangalan ang relasyon namin. Hindi namin pinag-uusapan kung ano kami. Walang label, pero magkasama kami sa umaga, sa tanghali, at sa gabing paulit-ulit na may nangyayari. Hindi niya ako tinatrato na pamangkin ng asawa niya. At lalong-lalo naman ako. Hindi ko siya tinitingnan bilang asawa ng tito ko. Babae siya sa paningin ko. Isang babaeng sinaktan at nangangailangan ng kalinga ng isang totoong lalaki. May mga araw na parang napapansin kong gusto niyang umatras. May gabi kasi na sobrang tahimik niya, na para bang may malalim na iniisip. Pagka ganon, hindi ko siya tinatanong, dahil alam kong mahirap at mabigat ang dinadala niya. Isang beses, narinig ko siyang umiiyak sa kwarto, kaya kumatok ako. Pwede ho bang pumasok? Tanong ko. Sige, sagot niya. Pagbukas ng pinto, nakita kong namumula ang mga mata niya. Naalala ko lang, sabi niya. Si Tito Roel? Tanong ko. Yung mga taon na inubos ko sa kanya. Hindi ko siya niyakap. Hinayaan ko lang na ilabas niya ulit ang nararamdaman niya. Alam mo, ilang beses kong binaliwala ang kutob ko. Ilang beses kong pinili ang magtiwala kahit alam kong may mali na. Hindi mo kasalanan yun, sabi ko. Ngumiti siya ng mapait. Alam ko, pero masakit pa rin, Joros. Mahirap pa rin tanggapin. Isang araw, biglang bumalik si Tito Roel. Hindi para manatili, kundi para kunin ang mga gamit niya. Hindi ako magtatagal, sabi niya. Kukunin ko lang ang mga gamit ko. Tumingin siya sa akin at tinapik lang ang balikat ko. Hindi sila nag-usap ni Tita Samantha. Hindi niya sinubukang ayusin ang pamilya niya. Kaagad niyang kinuha ang mga gamit niya at umalis. Wala nang drama, wala nang sigawan. Ang alam ko lang noon, tapos na talaga silang dalawa. Pagkasara ng pinto, napabuntong hininga si Tita Samantha. Lumapit ako at umupo sa tabi niya. Hindi ka naman nag-iisa eh. Nandito naman ako, sabi ko. Tumingin siya sa akin. Pwede kang umalis kung gusto mo. Ayokong madamay ka. Umiling ako. Aalis din naman ako eh. Pero hindi pa ngayon. Kapag okay ka na. Salamat, Joros ah. Ngumiti ako. Ayos lang. Napangiti siya. At sa unang pagkakataon, yung ngiti niyang yun ay tunay. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ng mga tao kung malalaman nila ang lahat. Hindi ko rin alam kung hanggang saan kami dadalhin ng sitwasyong to. Ang alam ko lang, mas totoo ang buhay ko ngayon kaysa dati. Sa paglipas ng mga araw, hindi na talaga nagkaayos pa ang dalawa. Hindi na rin bumalik pa si Tito sa bahay. Paminsan-minsan nagkakausap naman kaming dalawa. At doon ko nga nalaman na lumipat siya ng bahay sa probinsya, yung pinagawa niya dati. Doon na raw siya maninirahan. Ayaw na raw niyang bumalik dito sa bahay nila. Yun nga lamang, nabalitaan ko rin na kasama niya doon ang babae niya, pati na rin ang anak nila. At yung bahay na tinitirhan namin ngayon, sa pagkakaalam ko ay balak na nilang ibenta. Napagkasunduan na raw nilang dalawa yun ni Samantha. Na ipagbili at paghatian na lamang ang mapagbebentahan. Para walang gulo, para walang away. Dahil pareho naman na silang pagod. Nung marinig ko yun, para akong nanlumo. Hanggang isang gabi, nadatnan ko si Tita Samantha na nag-aayos ng kanyang mga gamit sa kwarto. Naglalagay ng mga damit niya sa maleta. Joros, pasensya ka na kung nadamay ka sa amin ha.
sa away namin ng tito mo. Babalik na ho ba kayo sa US? Tanong ko. Tumigil siya sa ginagawa niya at tumingin sa akin. Oo, sa susunod pa naman na linggo, pero inaayos ko na. Tumango ako. Hindi na ako nagtanong pa kung bakit. Kailangan ko ulit magtrabaho. Dugtong niya. At kailangan ko na ring lumayo. Hindi lang para sa akin, kundi para sa'yo. Hindi ko siya pinigilan. Hindi rin ako umaasa na may sasabihin siyang iba. Pero sobra akong nalungkot nung time na yon. Isang gabi, bago siya umalis, tinawag niya ako sa may sala. Joros, sabi niya. Lumapit naman ako. Nakaupo siya sa may sofa, hawak ang tasa ng kape. Aalis na ako bukas sabi niya ulit. Parang sinisigurado na narinig ko. Oo, alam ko ho. Sagot ko. Gusto kitang pasalamatan. Dugtong pa niya. Napatingin ako sa kanya. Para saan? Para sa lahat. Sa pakikinig, sa pag-intindi, at sa pagbibigay oras sa akin. Sagot niya. Salamat. Dahil hindi mo ako iniwan sa gitna ng paghihirap ko. Sa oras na kailangan ko ng karamay. Ngumiti naman ako ng bahagya. Wala ho kayong dapat ipagpasalamat. Ginusto ko naman yun . Umiling siya. Meron. Pero ayokong masira ka. Bata ka pa, Joros. At alam kong darating ang panahon na makakahanap ka ng babaeng para sa'yo talaga. At alam ko sa sarili kong hindi ako yun. Isipin mo na lang na yung nangyari sa ating dalawa panaginip. Panaginip na hindi mo dapat makalimutan. Kinabukasan noon, inihatid ko siya sa airport. Pagdating namin, binuksan ko yung trunk at kinuha ang maleta niya. Tapos tumayo ako sa harapan niya. Joros? Po? Hindi ko alam kung kailan tayo ulit magkikita. Napatango lamang ako. Pero alam mo, hindi ko pinagsisisihan ang nangyari sa ating dalawa. Dugtong pa niya. Ako rin ho, Tita Sam. Hindi ko rin ho pinagsisisihan. Lumapit siya at niyakap ako. Mahigpit na tila ba mamimiss ako. Mag-iingat ka ha? Sabi niya. Kayo rin po. Sagot ko. At pagkatapos noon, umalis na siya. Pagka-uwi ko sa bahay, lalo kong naramdaman ang katahimikan. Nag-iisa ako, wala nang kausap. At eto ako, inaantay na lamang na mabenta ang bahay na ito. Lilipat at maghahanap na naman ng ibang pagkakakitaan. Minsan iniisip ko, tama bang lahat ng nangyari? O kung may mali ba akong ginawa? Pero sa bawat alaala, isang bagay ang malinaw. Alam kong totoo ang naramdaman namin sa isa't isa ni Samantha. Kahit panandalian lamang yon. Hindi kami nagkatuluyan, pero hinding-hindi ako o hinding-hindi ko pagsisisihan ang kung anumang namagitan sa aming dalawa. At habang buhay kong dadalhin ang alaala naming dalawa. Ako po si Joros, at ito ang maiksing kwento ng aking buhay. Kung paano ko minahala ang asawa ng tiyuhin ko sa panahong kailangan na kailangan niya ako. At sa huli, ang naiwan na lamang ay ako sa isang tahimik na bahay na kahit sandali ay punong-puno naman ang alaala namin ni Samantha. Dear Miss Love, magandang araw po sa inyo at pati na rin po sa inyong mga masusugid na taga-subaybay. Ako po si Matt, 23 anyos. Ibabahagi ko lamang yung karanasan ko na magpasa hanggang ngayon ay hindi ko pa rin nakakalimutan. Tungkol ito kay Ate Miranda.
Kaibigan ko si Junel simula pa high school at tambay na ako palagi sa bahay nila. Tambay ako lagi sa bahay nila at kung tutuusin, hindi lang si Junel ang dahilan kung bakit palagi akong nandoon. Dahil kay Ate Miranda. Ang kapatid niyang nasa edad 38. Matanda siya sa amin ng ilang taon pero hindi mo iisipin na halos nasa 40 na siya. Maalaga to sa sarili, palaging mabango, laging maayos manamit kahit nasa bahay lang. At ang isa pa, napakapilya niyang babae. Yung tipo ng babaeng tahimik sa umpisa pero kapag kinausap mo na, may kalokohan sa dulo ng bawat linya. Lagi niya kaming tinutuksong magkakabarkada. Lalo na ako. Minsan simpleng biro, minsan parang may laman. At doon ako unti-unting natutong mahulog sa kanya. Isang gabi noon nung nagyaya si Junel ng inuman sa bahay nila. Pumunta naman ako agad. Pagbukas ko ng gate nila, una kong nakita si Ate Miranda. Nasa terrace siya noon, naka-short at maluwag na puting t-shirt. Wala siyang make-up pero ang ganda niya. Ewan ko ba naman sa kanya. Maganda naman siya, pero bakit hindi niya naisipang mag-asawa? Palibhasa, siya na siguro yung tumayong ina at ama sa kanilang dalawa dahil sa matagal nang pumanaw ang kanilang mga magulang. Uy, Matt, ang gwapo mo yata ngayon ah. Sabi niya sa akin sabay kindat pa. Ikaw din naman ate ah, parang di ka talaga tumatanda. Balik ko namang biro sa kanya. Siyempre, kailangan pa rin magpaganda no, kahit walang asawa. Sagot naman niya sabay tawa. Ganun siya. Madalas niyang ibiro yung pagiging single niya. Pero may halong pilya sa paraan ng pagkakasabi. At sa tuwing ginagawa niya yon, para bang ako yung kinikilig. At habang nagiinuman kami sa labas kasama ang tropa, siya naman ang pabalik-balik sa kusina at terrace. Minsan nagbibigay ng pulutan, minsan naman nanunukso lang sa amin. Mabilis lumipas ang mga oras. Ang tigi-isang bote naging isang case na. At bandang 9:00 yon ng gabi, pagpasok ko sa kusina, nandoon si ate. Tahimik siya habang nag-aayos sa kusina. Pero paglapit ko, bigla siyang napangiti at nagsalita. Oh, ikaw pala Matt, lasing ka na yata, parang namumula ka na. Tanong niya. Ha? Hindi pa naman ate. Hindi naman ako agad nalalasing eh. Sagot ko. Sus, sige na nga. Naniniwala na akong hindi ka pangalasing. Kasi hindi ka makatingin ng diretso sa akin eh. Anya sabay lapit ng dahan-dahan. Lalo akong kinabahan. Hindi yung takot, kundi kaba na may halo ng kilig at init. Huwag kang kabahan, Matt. Baka kung anong isipin ni Junel. Baka mamaya akala niya kung anong ginagawa ko sa'yo. Sabi niya sabay hawak ng marahan sa braso ko. Hindi naman ako kinakabahan ate. Sagot ko. Ah, talaga? Bakit para kang naiilang dyan? Grabe ang lapit niya. Amoy ko na yung pabango niya, yung hininga niya, at yung paraan ng pagkakatitig niya, parang sinasadya. Ate naman, mahina akong sabi. Lagi mo na lang akong pinagtitripan eh. Natawa siya. Alam mo, sa lahat ng kaibigan ni Junel, ikaw ang napakasarap lokohin. Anito sabay halakhak. Teka nga, baka mamaya isipin nila doon, inaakit kita ha? Hindi ko alam kung biro lang ba yun o may halong katotohanan na. Lumipas ang mga araw. Buwan. Dumating yung araw ng birthday ni Junel. Maaga pa lang, andun na ako para tumulong. Pagdating ko doon, unang bumungad sa akin si Ate Miranda sa terrace. Nakadress na hindi lalampas sa tuhod. Hindi lantad pero sakto lang para mapatingin ka ng hindi mo sinasadya. Maganda talaga ang katawan niya. Kahit na nasa 38 na siya. May kurba at alam niya kung paano dalhin ang pananamit niya. Palibhasa nga siguro hindi pa nagkakaanak. Kaya naman dalagang-dalaga talagang tingnan. Uy Matt, sabi niya.
Maaga ka? Excited ka bang pumunta dito o may inaabangan ka? Napangiti naman ako, Miss Love. Hindi ko alam kung bakit pero bawat kilos niya may dating. Hindi naman OA. Pilya lang talaga siya. Yung tipong hindi mo alam kung biro lang ba niya talaga o talagang may laman na yung mga sinasabi niya. At habang abala ang lahat sa paghahanda, ako naman ay inutusan ni ate na magbitbit ng mesa sa bakuran. Habang binubuhat ko, bigla siyang lumapit sa likod ko at nagsalita ng pabulong. Ang ganda yata ng katawan natin ngayon, Mata. Napatingin ako agad sa kanya. Pero pagtingin ko, naglalakad na siya papalayo na para bang wala lang. Pero sa loob ko naman, konting-konti na lang talaga papatulan ko na si ate. Pagsapit ng gabi, nagsimula na ang handaan. Ang daming tao, maingay, may mga nagkakaraoke, may nagiinuman sa mesa. Pero sa lahat ng tao na nandun, iisa lang talaga ang tinitingnan ko. Si Ate Miranda. Habang abala siya sa mga bisita, hindi ko maiwasang sundan ng tingin ang bawat kilos niya. Pansin ko rin na ilang beses siyang pasimpleng lumilingon sa akin. Hindi ako nag-iilusyon. Alam kong pareho naming alam kung anong nangyayari sa pagitan naming dalawa. Mat! Sigaw ni Junel. Tara na, tagay na tayo. Umupo naman ako sa mesa. Marami ng lasing na mga kasama niya. Puro nagtatawanan na. Si Junel nakangiti habang pinupuno ng alak yung baso ko. Pre, birthday ko ngayon, di ba? Kaya kahit malasing tayo, okay lang. Marami siyang sinasabi. Pero ako, nakafocus kay Ate Miranda na nasa kabilang dulo. Hindi ko maiwasang hindi pa rin siya mapansin. Nakaupo na siya noon, nakangiti habang nakatingin sa akin. Hindi yun simpleng tingin. Yung tipong parang nangaakit kahit wala namang sinasabi. Maya-maya tumayo siya. Lumapit siya sa mesa namin at nagdala ng pulutan. O ayan ha, para hindi kayo bumagsak kaagad. Ate Miranda, salamat ah. Sigaw nung isa naming tropa na lasing na yata. Nung nilapag niya yung plato sa harapan ko, mabilis niya akong hinawakan sa ilalim ng mesa. Hindi halata, pero ramdam ko. Mainit at mabilis lang. Sinadya niya. Sapat para kabahan ako. Napatingin pa nga ako sa kanya noon. Giting-ngiti siya. Pilya, na para bang wala namang ginawang masama. Habang lumalalim yung gabi, isa-isa nang nalalasing ang mga tao at nag-aalisan. Si Junel, bumagsak na sa may sofa. Ang mga tropa, nakatulog na rin sa gilid ng mesa. Ang mga kamag-anak nila nagsiuwian na rin. Ako at si Ate Miranda, parehong gising pa. Ako noon, medyo tipsy na pero malinaw pa ang isip. Siya naman, may konting pula na sa pisngi. Halatang nakainom pero kontrolado pa rin ang sarili. Matt, tawag niya. Lumapit naman ako. Wala nang tao nun sa kusina. Tulungan mo ako magligpit oh. Pagpasok ko sa kusina, siya lamang yung nandun. Inilapag niya yung mga baso sa lababo. Ako naman ay nagligpit ng mga bote sa lamesa. Pagod ka na? Tanong niya habang nakasandal sa pader. Hindi pa naman. Sagot ko. Basta kasama naman kita, hindi naman ako napapagod eh. Sus! Bolero! Sabi niya, pero hindi umalis sa pagkakatitig sa akin. Lumapit siya maya-maya. Dahan-dahan lang. Yung lakad niya mabagal talaga na para bang sinasadya. Hanggang sa halos magkalapit na kaming dalawa. Matt, okay ka sana eh. Kaso ang bata mo pa. Bulong niya. Pero ikaw gusto ko ate. Natawa siya ng mahina. Alam mo bang delikado yung mga sinasabi mo? Hindi naman ate. Totoo lang naman yung sinasabi ko eh. Paano kung seryosohin ko yung mga sinabi mo ha? Gusto mo ako? Sigurado ka ba? Wika niya sabay ngiti.
Natahimik ako ng ilang segundo. Ramdam ko na yung init sa pagitan naming dalawa kahit wala pa namang nangyayari. Nakatitig lang siya sa akin. Tapos bigla siyang lumapit ulit. Sobrang lapit na halos magdikit na yung ilong naming dalawa. Alam mo, Matt, matagal ko nang napapansin kung paano ka tumingin sa akin. Ikaw naman kasi ate eh. Anong ako? Pilya ka kaya? Natawa lang siya. Pero sa tawa niyang yun, alam kong hindi lang ako ang may nararamdaman. Bigla siyang humakbang pa ng isang beses. Kaya lalong lumapit ang katawan niya sa akin. Ramdam ko na nga yung init ng hininga niya. Matt, mahinang sabi niya, sigurado ka ba talaga dyan sa nararamdaman mo? Hindi na ako tulad ng mga kaedad mo. Totoo ate, sagot ko. Hindi naman ako nagbibiro eh. At hindi ko ginagawang biro yung pagkagusto ko sa'yo. Pilyo ka rin pala. Sagot niya, sabay ngiti at marahang tinapik ang balikat ko. Mas pilya ka. Pagkatapos nun, naiwan ako sa kusina mag-isa na para bang tinamaan ng kuryente. Hindi ko talaga alam kung laro lang yung ginagawa niya o may halong katotohanan na rin. Simula nung gabing yun, nung birthday ni Junella, halos gabi-gabi ko nang naiisip si Ate Miranda. Kahit saan ako pumunta, kahit anong gawin ko, bumabalik sa isip ko yung gabing nagkasama kami sa kusina habang lasing ang lahat. Yung titig niya, yung ngiti niyang pilya, yung paglapit niya, at yung mga sandaling hindi namin kailangang magsalita para maintindihan ang isa't isa. Pareho naman kaming single. Wala naman kaming niloloko. Wala naman kaming kailangang itago sa mundo. Maliban lang sa sinasabi niyang magkaiba ang edad naming dalawa. Kaya kahit alam kong kakaiba ang sitwasyong to, hindi ko to tinitingnan bilang mali. Sa totoo lang, Miss Love, matagal ko na rin pinipigilan yung sarili ko. Matagal ko na rin gustong sabihin kung ano yung nararamdaman ko para sa kanya. Pero, ewan ko ba kung seryoso siya? Lagi na lang kasi siyang puro biro. Isang linggo pagkatapos ng handaan, isang tahimik na hapon, dumaan ulit ako sa bahay nila. Medyo maaliwalas noon ang paligid. Nasa trabaho pa si Junel, kaya naman alam kong si Ate Miranda lamang ang nandoon. Sa totoo lang, hindi ko naman kailangan ng dahilan para pumunta roon. Sapat na yung sabihin kung gusto ko lang siyang makita. Pagpunta ko sa gate, agad ko na siyang nakita na nasa terrace. Naka-short siya at simpleng sando. Basa pa yung buhok niya. Hawak niya ang isang baso ng malamig na tubig habang nakaupo sa kahoy na bangko. Nung mapansin niya ako, agad siyang ngumiti. Pamilyar na ngiti. Oy, Matt, bati niya. Aba, araw-araw ka na yatang dumadaan dito ah. Napangiti ako. Kasi may hinahanap ako eh. Tumawa siya ng marahan. At sino naman yung hinahanap mo, Abera? Di ikaw. Natawa siya. Grabe ah, ang corny kaya. Pagkatapos noon ay sandali kaming natahimik. Hindi naman siya nagalit, bagkus napangiti pa nga siya ng matamis. Yung ngiti ng isang babaeng alam kong may nararamdaman din sa kanyang kaharap. Pumasok kami sa loob ng bahay. Tahimik at walang maingay. Walang istorbo. Amoy ko yung pabango niya na pamilyar na sa akin. Isinara niya yung pinto at sumunod sa akin. Hindi na kailangang sabihin kung bakit. Pareho naming alam kung saan patutungo ang araw na ito. Matt, sabi niya habang dahan-dahang lumalapit. Sigurado ka ba talaga? Tumango ako. Ate, ilang beses mo nang tinanong yan. Sinabi ko na sa'yo, siguradong sigurado ko. Simula pa noon, gusto kita. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Hindi ko na kailangan ng mahabang paliwanag. Pagkatapos noon lumapit siya at nilagay ang palad niya sa dibdib ko. Ramdam niya yung tibok ng puso ko. Mabilis,
Parang kumakabog na hindi mapigilan. Nakatitig lang siya sa mga mata ko. Doon pa lang, alam naming pareho, wala nang atrasan. Niyakap niya ako. Ako naman, otomatikong yumakap pabalik. Para bang matagal nang sabik ang mga katawan namin na magsama sa isang tahimik at tapat na sandali. Ramdam ko ang katawan niya, laban sa akin. Amoy ko pa rin ang bango ng kanyang buhok. At doon sa mismong yakap na iyon, alam kong tuluyan ng may mangyayari. At pareho naming gusto. Matt, bulong niya malapit sa tenga ko. Hindi ko alam kung kailan nangyari to pero hindi ko rin gustong pigilan yung nararamdaman ko para sa'yo. Unti-unting lumapit ang mukha namin sa isa't isa. At sa pagitan ng tahimik na sala, kung saan una kaming nagkatinginan ng birthday ni Junel, nagtagpo ang labi namin. Hindi ko alam kung ilang segundo yon pero parang tumigil ang paligid. Grabe, hindi ko talaga inaasahan na mangyayari yon. Hindi ko kailangang sabihin yung nararamdaman ko. Nasa bawat galaw at bawat paghinga ang sagot. Pagkatapos noon, hinawakan ko ang pisngi niya. Hindi siya umiwas. Sa halip, lalo pa nga niyang nilapit yung sarili niya. At mga sandaling yon, punong-puno na kami ng init. Punong-puno ng damdamin na hindi na mapigilan. Ang bawat haplos ay may kasama ng emosyon. Ang bawat tingin ay may kasamang kasiguraduhan. Wala nang kailangang itago at walang kailangang pagtakpan. Nang matapos ang mga sandaling yon, mabilis pareho ang aming paghinga. Kumalas kami sandali sa isa't isa at pumasok kami sa kwarto niya. Doon, tuluyan naming pinunan ang pangangailangan ng isa't isa. Pagkatapos noon, parehas kaming hingal na hingal. Pero parehas ding may ngiti sa labi. Hindi ko alam kung saan nahantong ang kwento namin ni Ate Miranda. Pero sigurado ko Miss Love sa isang bagay. Hindi ko pinagsisisihan na nakagusto ko sa kanya. Na minahal ko siya. Hindi ko yon kailangang ikahiya. Pareho kaming single. Pareho kaming may karapatang magmahal. At kung ano man ang tingin ng iba, hindi na yon mas mahalaga kaysa sa kung anong meron kami ngayon. Ang ngiti ni Ate Miranda, ang ngiting yon ang dahilan kung bakit ako araw-araw bumabalik sa kanila. At sa bawat balik ko, mas lalo kong napapalapit sa kanya. Pagkatapos ng lahat ng nangyari sa amin ni Ate Miranda, kinausap ko si Junel. Nasa harapan kami noon ng inuman. Pare, may kailangan kong sabihin sa'yo eh. Bungad ko sa kanya. Napakunot pa ang noo niya noon. Parang ang bigat niyan pare ya. Ano ba yun? Huminga ako ng malalim. Tungkol sa ate mo. Ha? Bakit na napasok si ate dito? Anong meron kay Ate Miranda? May ginawa ka ba? Napataas pa ang boses niya. Umaling ako. Wala pre. Pero may aaminin sana ako sa'yo eh. Tumingin ako ng diretso sa kanyang mga mata. Gusto ko si Ate Miranda eh. Hindi basta gusto lang. Gusto ko siyang ligawan. Kung papayag ka. Sandaling natahimik si Junel. Para bang napako siya sa pwesto. Tapos bigla siyang natawa. Hindi yung masayang tawa, kundi yung tawang hindi makapaniwala. Tang ina, seryoso ka ba Matt? 39 na yun ah. Ikaw bata ka pa. Alam ko, sagot ko naman agad. Pero wala naman sa edad yun pare eh. At hindi rin naman ako nagbibiro. Gusto ko yung ate mo. Matagal na. Hindi ko lang inaamin sa'yo. Naatigilan siya. Kita ko sa mukha niya na hindi niya inaasahang marinig yun. Nawala tuloy bigla yung tawa niya. Napalitan yata ng kaba tsaka pag-aalinlangan. Pare, si Ate Miranda, alam mo namang nasaktan na siya noon, di ba? Kaya nga hindi na nag-asawa eh. Ayoko naman nang maulit yun na masaktan ulit.
Tumango ako. Yun din ang dahilan kung bakit ako lumapit sa'yo eh. Gusto kong malaman mo na seryoso ako sa kanya. Hindi naman to laro lang pare. Gusto ko siyang ligawan ng maayos. Gusto ko siyang respetuhin. Sigurado ka ba? Tanong niya na medyo lumalambot na ang tono. In love ka ba talaga? Hindi lang basta in love pare. Sagot ko. Gusto ko siyang alagaan. Kahit pa mas matanda siya sa akin. Kahit pa sabihin nga ng iba na hindi bagay, wala akong pakialam. Hindi ko naman makukontrol ang sarili ko pare eh. Sobrang mahal ko siya. Napakamot si Junel ng ulo. Sabay na pabuntong hininga. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o mai-stress sa sinasabi mo eh. Tahimik naman akong naghintay. Ramdam kong mabilis ang tibok ng dibdib ko. Iniisip ko, baka bigla niya akong sapakin o kaya hindi siya pumayag. Pero after ng ilang segundo, bumuntong hininga siya ulit at ngumiti. Matt, kaibigan kita. Kilala naman kita. Hindi ka naman siguro gagawa ng kalokohan kung hindi mo kayang panindigan. Tumango siya. Kung seryoso ka talaga kay ate, wala naman ako magagawa. Diligawan mo siya. Napasinghap ako noon at para bang nabunutan ng tinik. Pero may isang kondisyon. Dagdag niya. Ano naman yun? Tiyakin mo lang na hindi mo siya iiwan. Dahil pag sinaktan mo si Ate Miranda, ako mismo ang susuntok sa pagbumuka mo pare. Tawa siya ng mahina. Napangiti naman ako. Oo naman pare, hindi ko naman sasaktan si Miranda eh. At lalong-lalong hindi ko siya lolokohin. Inabot niya ang kamay niya. Sige, good luck gago, sana maging kayo. Hindi ako nagdalawang isip. Hinawakan ko ang kamay niya, matatag at punong-puno ng pasasalamat. Salamat Junel. Hindi mo alam kung gaano ko kinabahan nung sabihin ko sa'yo to. Habang nag-uusap kaming dalawa, ramdam ko yung bigat na gumagaan sa dibdib ko. Ngayon, wala na akong tinatagong lihim. Wala na akong iiwasang tanong. At higit sa lahat, may basbas na ako sa nag-iisa niyang kapatid. Sa wakas pwede ko nang ligawan si Ate Miranda. At doon nagsimula ang panibagong kabanata. Sa ngayon ho, Miss Love, 5 taon na rin ang lumipas. Mula nung mangyari yun, mula nung umamin ako kay Junel. Sa totoo lang ang daming nangyari. Ang daming nagbago. At habang sinusulat ko to ngayon, tahimik ang buong bahay. Si Miranda nakahiga sa kama. Mahimbing nang natutulog. Nakayakap sa kanya ang anak namin. Oo, Miss Love, yung tinatawag nilang menopausal baby. Akalain mo yun, sa edad niyang yun nagkaanak pa kami. Tinititigan ko sila at parang hindi pa rin ako makapaniwala na naging ganito ang buhay ko. Kompleto, masaya, kahit may mga araw na hindi kami bati. Kahit may mga pagtatalo dahil sa maliliit na bagay, uuwi pa rin kami sa isa't isa. Matatag kaming dalawa at hindi ko yun ipagpapalit kahit kanino. Naalala ko tuloy yung araw na kinausap ko si Junel. Yung pangako ko sa kanya, tiyakin mo lang pare, hindi mo sasaktan si ate. Yun yung sinabi niya. At hanggang ngayon, Miss Love, bit ko yun. Tinupad ko. Hindi ko sinaktan o niloko ang ate niya. Minahal ko to ng sobra. Inalagaan ko. Pinili ko araw-araw. Pero kahit gaano kami kasi ngayon, may kirot pa rin sa dibdib ko, Miss Love. Pag naaalala ko siya. Si Junel, ang tropa kong parang kapatid ko na rin. 3 taon na ang nakakalipas mula nung maaksidente siya at kinuha siya sa amin. Hanggang ngayon mabigat pa rin kay Miranda yon. Kasi alam ko naman na si Junel lang yung nag-iisa niyang kapatid. Naging kasama niya sa lahat. Minsan nakikita ko pa rin si Miranda na nakatitig sa lumang litrato ni Junel. Tahimik na umiiyak. Yayakapin ko lang siya dahil yun lang naman ang kaya kong ibigay sa kanya. Ganun siguro talaga ang buhay. May kapalit ang bawat saya. May kirot na kailangang tanggapin. Pero naniniwala akong tinitingnan kami ni Junel mula kung nasaan man siya naroroon.
Kaya pare, kung naririnig mo man ako ngayon, tinupad ko ha. Hindi ko niloko ang ate mo. Hindi ko siya sinaktan at hindi ko siya iniwan. Minahal ko siya ng totoo at patuloy ko pa rin ginagawa yon magpasa hanggang ngayon. At salamat pare, kasi kung hindi mo ako pinagkatiwalaan noon, hindi ko mararanasan to. Hindi ko mararanasang makita sina Miranda at ang anak namin na mahimbing at magkayakap habang hinuhulma ko tong kasaysayan namin. Ito yung buhay na pinangarap ko at hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin. Maraming salamat Miss Love sa pag-ere po ng kwento ko. Ito'y maiksi lamang pero sana'y nagustuhan niyo ho. Muli, ako ho si Matt. Maraming salamat.